And yes, kapag nag-start na kayo from scratch, and gusto ko lang ipakita sa inyo yung overview ng buong Photoshop. This is actually the whole full screen window of Photoshop. And from here, ito yung tinatawag na menu, menu toolbar ng Photoshop. Ito naman yung sa left side na to. Dito nyo makikita yung mga tools na tinatawag, and pwede nyo siyang igalaw siya. Ito yung bawat tools na kailangan nyong matutunan at maintindihan kung paano siya gamitin. But first, of course, you have to know all of these things na nasa taas. File, from file, edit menu, image, layer, select, filter, analyzer, 3D, view, window. Nandito sa window usually yung mga ginagamit, no? Para makapagsimula ka makapag-edit. Nandito yung mga brush tools, nandito siya, mga brushes. Ayan, brush and any kind of tools, but hindi nyo naman agad-agad maintindihan lahat yan. But along the way, habang ginagamit nyo itong Photoshop, maiintindihan nyo na yan unti-unti. Workspace and extension and all of that stuff. And nandito sa yung Photoshop help kung may nais kayong hindi kayo naiintindihan. Kailang pag pinindot nyo itong F1, online yan, pupunta ka sa online. So, product registration, halimbawang paano nyo in-install yung Photoshop, di ba? Halimbawa, mayroon naman mga free activation na downloadable na mga software na Photoshop na hindi nyo kailangang paid. Usually, yung mga bagong Photoshop, na bagong product na lumabas, free pa yon. I mean, meron sila mga free trial kung gusto nyong but kung nag-aaral pa lang naman kayo at hindi nyo pa naman siya gagamitin sa pantrabaho nyo, pang business niyo, maybe you could gamitin nyo muna siya ng free. But I don't advise you guys na kung halimbawa ang gagamitin nyo sa pang business niyo, or lalo na kung malaking business na ng company or whatever, na you have to pay the product. You have to buy for the legal terms, dahil kailangan din ng legal. Hindi tayo pagpapalain siyempre ng Diyos kapag tayo gumagawa ng hindi tama, di ba? But kung pang personal use pa lang naman, maybe you could use the free trial at yung mga old version ng Photoshop na merong activated na. Sapagat madali na lang naman yun matutunan nyo paano siya install. Kung hindi nyo naman kayang install mag-isa, maybe pwede kayo magpaturo sa mga marunong install, mga kaibigan nyo, kapatid nyo, o may mga kilala kayong mga IT dyan sa tabi-tabi, o mga kamag-anak. Napakadali na lang yun. So, start na tayo. First, ito na nga siya, di ba? Itong tools menu. Ito yung tools niya na ginagamit usually. Then, ito yung pinaka main menu. Then, dito naman sa side, mayroon din siya mga tools. Ito naman yung mga swatches ng kulay. Usually, ito yung ginagamit. Kumbaga, parang kung nagpipaint ka, ito yung kumbaga, kung traditional painter ka,
Makikita mo siya dito, pwede ka mag-click ng course. Swatches. Ito yung layer, main layer. Usually, nandito yung layer ng page mo, ng papel mo. Kapag gumagawa ka. Isipin mo maigi, halimbawa, nagdo-drawing ka sa papel, ordinary na papel. Makikita mo doon, ito naman sa Photoshop, usually, ang nakalagay naman dito is layer, channel, and paths. Ito naman yung mga kulay niya. But here, makikita mo dito siya sa right side na to. Blanco siya, di ba? But when I open a new project, meron na siyang automatic na lalabas dito yung mga layer mo. Then the adjustment dito hindi pa siya lumalabas, but kapag nag-start na tayo mag-create ng project, lalabas na siya dito, including yung mask. Itong mask na to is napakalaking bagay, napaka-importanting bagay na maraming matutulong yan habang ikaw nag-edit ng design mo. And dito naman sa styling, napakarami rin diyang effects na kung gusto mong maglagay ng design. But hindi ko muna yan ituturo sa inyo. Yung mga basic lang muna kung paano na kayo makapag-start at ng inyong design. So, start na tayo. From here, sa file, i-create nyo lang tong new. Then, lalabas, ibig sabihin ng new, kung ano yung project na o gano'n yung size, laki ng gagamitin ninyong gagawin ninyong project. Halimbawa, ang usually US paper, halimbawa ang gagawa kayo ng design niyo US paper, click nyo lang to. US paper is 8.5 to 11, and halimbawa bababaan lang muna natin yung, or usually pag gagamit kayo ng printing, ipiprint ninyo, usually 300 resolution yan. But kung sa mga malalaki, halimbawa mga tarpaulin, mga malalaking size poster, usually ang ginagamit dito is 72 pixels lang, dahil yung mga printing company, printing business, usually yun yung kanilang maximum resolution na ginagamit kapag malalaking size na yung gagawin. Pero pag halimbawa mga ganito lang na 8 width for printing, maybe you can use 300 pixels. Kung halimbawa yung computer nyo naman ay mataas, 64 gig, you can use this. Then title ng project na gagawin, halimbawa is pangalan nito is my new project, or my test project. Okay, saka na mag-appear ngayon yung project ninyo. So yung cursor na nakikita ninyo ito yung brushes ninyo. Usually yan yung una ninyong makikita. Dito naman pwede niyo siyang i-maximize, pwede niyo siyang litan, pwede niyo siyang tanggalin. Sa pinaka pwede niyo siyang, from here nakikita niyo yung pinaka gilid, yung corner nito, yung saan yung cursor ko, pwede niyo siyang litan o pwede siyang lakihan, or you can use this one file size para maging maximum siya, but I don't want to use that. Ilagay ko lang siya dito, automatic yan, didikit siya. But I'm using, ang ginagamit ko nga pala na Photoshop is Photoshop CS, ang tawag dito, CS 5.5, and it is free. Because ang bago ngayon is, if I'm not mistaken, is CS 5 or 7, something like that.
But it doesn't matter kung ano man yung bago o latest. Ang importante, matutunan nyo itong Photoshop, yung basic, paano siya gamitin yung mga tools. Dahil once na marunong ka na dito sa anumang level ng Photoshop and meron mang product, and same lang unti-unti, but still the same yung nagbabago lang siya ng konti, but still ganun pa rin yung paano mo siya gagamitin. So yung cursor na to, ito yung size ng brush natin. Pwede siyang i-change by right clicking yung size ng brush natin. Pwede mo siyang lakihan o pwede siyang liitan. Nakita mo, lumalaki siya, diba? Then, maliit, malaki. Pwede siyang maliit. Ibig sabihin yung maliit na brush, tuldok na lang yan. Wala siyang kulay. Sobrang liit na, hindi na siya makita. Right click, but kung lalakihan ko siya, from here, hindi siya nakukulayan. Napapansin nyo, hindi siya wala tayong nakukulayan dito, sapagkat dito sa layer niya, nakalock siya dito. Nakita nyo? Ito yung background. Dahil hindi siya hindi ka makapag-start ng painting, maybe you can start here. Yung sa corner na to, sa gilid na to, you have to click this one. At mayroong layer na bagong layer. Ibig sabihin, itong background na to, nakikita mo ito, naka-highlight siya ng blue. Ibig sabihin, hindi siya selectable. This one hindi selectable and this one is selectable, but still nakalock siya sa part ng kanan at hindi mo siya pwedeng maglagay ng kulay or whatever. You need to highlight this one sa taas. At itong mga logo na to is meaning ito ay pwede naka-hide or yung visibility ng isang object or isang, let's say, dito naman sa side na to, makikita mo yung kulay nito. Ito yung usually na ginagamit na kulay na kailangan mong gamitin. Once I click this one, lalabas yung this one, what you call this, ang color o yung kulay, foreground color na pwede mong gamitin. Na you can choose to, you can pick this one or this one, or you can adjust this. Ito yung RGB colors tinatawag. And usually sa mga online design, sa mga graphic design, yung sa mga branded or sa mga company, may specific silang numbers ng kulay. Usually dito sila pumipili. Yung mga Pantone color na tinatawag, pwede ka maglagay dito kung specific, but for now, hindi nyo pa naman gustong maintindihan yan. Hindi nyo pa naman masyadong hindi naman tayo masyadong sa kulay, hindi masyadong specific sa kulay. Maybe you can let's say blue from this corner. Pag nilagay mo siya dito, pinaka gilid to, dinrap mo yung brush ko na ganito. Meaning yun is yung black ay solid black. Ito, naka 00 siya yung number ng kulay. Kapag dito naman, ito is pure white, FFF letter. FFF dito, black, solid doon. So, gagamitin muna tayo yung black colors. Then, okay. Then, we can start na. Nakikita niyo, pwede na, magkakaroon na siya ng eyes. Wait. Ba't hindi siya nakukulayan? Kinulayan ko siya ng black. Ba't hindi gumagana yung brush? Hindi pala ako hindi ko pala brush yung gamit ko. But usually nandito siya, yung gilid na to, brush. Pwede ka mamili. Brush tool, pencil, color mixer, brush tool. That's it. But we're gonna use this brush tool, and you can size it up. Pag gusto mong lakihan, you need just sa side ito, pwede mong lakihan, maliitan.
Meron naman siyang shortcut sa keyboard. You can use sa screen using this one. B brush. Ito yung mga letters na to. Ito yung mga hotkey niya when you need to have a shortcut key. Letter B. Diba? Ito na, pwede ka nang mag-start ng painting mo or kulay. Then if ang kagandahan dito, pwede mo siyang i-highlight or pwede mo siyang, halimbawa hindi mo nagustuhan yung design mo, pwede mo rin siyang burahin by dragging this in this corner sa side corner. Then you can add new layer na pwede kang mag-drawing ulit dito. Huwag ka lang gagawa dito sa pinaka background ng kulay. Transparency kulay nito. Dito ko lang sa taas. Ayan. Pwede mo rin siyang burahin. Eraser, meron tayong eraser dito sa gilid na pwede mo siyang i-erase. Eraser tool. Don't stop eraser tool. Ini-erase ko siya. Erase natin. Erase. Pwede ko siyang erasein or pwedeng i-delete na lang tong layer na to. Then you can create a new layer from here.